Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Philippines Standard Time, it is now 30 minutes after 7 o'clock in the evening. Ano na naman yung pinag-uusapan nyo dyan? Ha? Ano? Yung asawa ng seaman na buntis na wala yung seaman? Hoy, grabe kayo ha! Wag ganun, friend! Hanggat wala kang nakikitang ebidensya, hindi po maganda na nagsasalita ka ng walang ebidensya. Kasi sabi nga ni Gas Abelgas, hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Teka lang. Bisaya ba si Gas Abelgas? Aray! Bakit na naman, Tang? Ay, peste ka, naninira ka ng ibang tao. Hindi naman, Tang. Hindi nga tayo naninira ng tao, Tang. Di ba sinasabi nga natin yung dapat ay hindi tayo naninira ng ibang tao. Ang inaano ko lang kung si Gas Belgas, kung Bisaya ba, kasi nasabi ko, dahil hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Ay, eto na, pag-usapan na lang natin to, Tang. Alam niyo mga kabisyo, isa sa mga nasagap nating balita, Angkol, Auntie, ikaw na nakikinig ngayon na nakapula. Wala nang iba pa. Okay, isang coffee shop owner ang pinaalis ang kasama ang pamilya dahil sa batang umiiyak. Oh no! Marahil sa inyo maraming nagagalit, ano? Pero ito mga kabisyo pinaalis niya ang mga batang ito nung nagsimula daw mag-tantrums. Unang-una, yung panganay na nagpakita ng hindi daw siya masaya ang ginawa niya, pinagbabato niya yung mga mga shell doon na nakapatong sa counter ng isang naturang coffee shop. Hindi naman po dito sa Pilipinas nangyari Then pagkatapos niyan, kinuha niya daw yung isang metal flask tapos binato sa tiles. Kaya ang sabi ng mga staff, hindi nila alam kung anong gagawin dahil nagtatantrums nga. Kaya dito na gumawa ng tawag dito ng aksyon yung may-ari ng coffee shop at pinalayas ang pamilya kasama yung mga bata. Oh, no! Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige, logikan mo na para mahimas-masa na. Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, minsan kasi we have to take action sa mga ganitong sitwasyon. Ang disiplina kasi dapat nagsisimula po talaga yan sa loob ng tahanan. Hindi po sa labas. Pero kung walang nagdidisiplina sa loob ng tahanan, tayo pong mga mas nakakaintindi, tayo pong mga mas may alam, tayo po ang magpakita ng disiplina sa mga batang ito. Alam niyo mga kabisyo, sa totoo lang, di ba? Tandaan po natin kung ano po ang pag-uugali ng mga anak natin, nagre-reflect po yan sa atin. Kung paano po natin sila pinalaki. Pero mga kabisyo, dahil din po sa impluensya ng barkada o mga kalaro nila sa labas, minsan may mga batang na nagiging salbahe. Di ba? Hindi po pwedeng sabihin mo na busy ka sa kakatrabaho para sa future ng anak natin. Dahil ano pa ang silbi ng pinaghirapan mo sa future ng anak mo kung ngayon pa lang yung anak mo, ano tang yung anak niya? Ay, ngayon pa lang, salbahe na. So ano ngang future yung naghihintay sa kanya?
Kaya the more na mahirap magpalaki ng anak ngayon, the more na we have to tawag dito mag-ano ng parenting, bantayan po natin sila. Kasi baka sobrang busy ka na para sa future ng anak mo, tapos yung anak mo napabayaan mo na dahil sa sobrang pagtatrabaho mo. So, anong saysay ng pinaghihirapan mo para sa future niya kung ngayon pa lang ay hindi na tama ang kanyang ginagawa? Hinay! Thank you! It is now 35 minutes after 7 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7. Good evening. Sasakyan si